Ngayon, shout out kay Ma'am Brianna. Ah, ano lang tayo kasi for monetization ito, Ma'am Brianna. Ito sa akin trabaho. Ang viewers, shout out. Malapit na kasi, hindi kasi monetize itong ako si Waray. So, meron pang 400 double X na kailangan punuin. So, live ko na po. Shout out po sa inyo. Ma'am Regis Bibitisay. Sumat, Lilis ito. Opo, update lang ito. Nasa trabaho po ako ngayon. Shout out. Sobrang shout out. O WH lang to. Ako yan. Bilis ka niya yan para makabawi ka. Pakitain. Para makakain ulit kayo at pagawa sa plastic.
out sa lahat, no? Guys, pasan in the house. Evelyn Marvelia, shout out. Kailan Ladies with the Desire, Marshall Glad, what I'm using nagpipayong medication pa ako. Ma'am Coraline, Ma'am Shiro Orta, shout out 6,000 in the house. Oh, monetization ito. Talaga. Ito na lang. Ayan po, Blazer. So, Blazer po yan. Double breasted. Tapos, so, ito yung pambabae yan. Lalaki yung mannequin, so hindi siya mag-flat. Kasi may dibdib. Tapos, 6 yung may-ari nito. Chinese. So, ganun design. Simple lang. Ito ISO. So, yan yun. Okay. Ito yung production area namin dito. Ayan. Yan po yung mga suot ng mga kapatid natin na costume. Si Francis. Si, Greg. Fansmaker. Si Kuya Francis ang amin po nagatahi ng mga pang ganito. Ang kapatid natin na ano tawag yun eh? Badyo malayo. Badyo? Malayo. Badyo malayo. So, tinanong ko kayo, tinutur. Ito yung aming mga fusing machine. Si atin naman ang alteration. So, pagdating sa mga pulo pants, sa kanyang alteration. Tapos, ito, pagdating sa mga suit, ako yan. No? Ako po gumagawa. Blazer, suit, tuxedo. Ano, tuxedo. So, ito. Pagdating na, ito mga alteration and then first fitting. So, ito nagagawa nito. Tapos, dito yung cutting table. Mga ano, hindi na tayo lalayo kasi nga po, mahina ang internet. So, product. So, dito cutting table to master cutter, receiving area. So, ewan kung abot ng internet. Dito banda. So, nandito pag ready for pick up. Dito nakalagay. May plastic dito. So, ayan. At, tinutur ko yung viewers na sasali. Our manager. Tapos ang pagtanggalin yun at ikaw na. So, ito yung measurement. Yan, puro shoot. So, and then, dito production area. So, dyan na tayo. Yan. Yan, inikot ko na po kayo dito sa ating YouTube channel, no?
Ayun, Mambino, shout out. Nagtuwid lang tayo kasi malaki po ako. Ayan. Shout out Mambino. Ate Emang Dalisada, AMD Pro Lights, salamat. MLSO Pray Truman. Ayan. Wala niyo po mamaya yung ating live stream. So, dito po tayo magkakaroon sa live stream muna, no? Mamaya. Ayun, Tita Libis Vlog, dito na lang po. No? Shout out, Tita.
Shout out po. Shout out sa inyo. Parang monetization lang po ito. Uy. Nag-reply ako ng video mo kasi ako nakapanood. Okay po, tita, okay. So, si Greg, bumati ka. Bumati ka sa live. Hello. Ako yung pamulak ba yan? Ang mga katrabaho ko. Ayan, Ma'am Dinos. Oy, Green Heart, thank you po. Green Heart tuloy. Teka naman na page stand dyan. Stars na po. Stars yan. Walang star yan. Wala ba yan? Ano lang yan, hindi yan yung live stream. Ano yan? Ha? Ano lang yan sa YouTube ko, bang sa free trial. Away ka lang naman. Sa YouTube ang live stream. Sa YouTube ba may stars? Ganyan sa Facebook lang. Facebook Live stars. Ano yung YouTube yung super chat? Ma'am Annalyn Makamay, maupay nga kulog sa enjoy. Maupay nga po. Oo, wala. Patuloy din wala ka dyan grabe.
Sa atin pong live, dito po tayo magla-live stream mamaya. Pindutin nyo lang po yung notification bell. Dito po tayo mag-live stream para ma-monetize din po itong channel. So, dito po tayo mamaya magla-live streaming. Eva Valdi, Ma'am Eva, nag-aabang ako ng plan module at bukas balik na ako sa work. Sa mga kasamahan mo, mga kababayan natin. Ayan, thank you po. So, basta po, dito tayo mag-vlog mamaya. Mag-vlog, live stream. Po, thank you po. Behind the scene. $10,000 in the house. Balitaw Jomart, naglaro ako kaso naglaro ako kaso nakita naka-live. Ano pong nilalaro? Bubble shooter. Ganun po. Sige lang, tuloy nyo lang po yan. Ayun, manang meron of the shop. Hello, Jomart. Wala po, ay din po.
Dito tayo mamaya mag-live stream mga viewers. Para ano, hindi kasi monetize to. So, paano monetize? Nakatulugan ko ang live mo kagabi. Ganun po ba? Ang Torres Regado, shout out. Ay, busy ngayon. Hanap buhay po muna tayo bago tayo na tayo mag-live stream. Ayan. Bati-bati po muna. O sige, ang oras live mo, baka hindi naman maabutan ng simula. Mga 9 po tayo live. 9 PM ng gabi. Hanggang alas 2 pa, madaling araw po. Joke lang. Ayan. Ma'am Norma Carbonell. Gandang gabi po. Gabi po dyan? Gabi po pala dyan. Dito hapon. Gabi po lang sa amin. Magandang hapon po. Abangan nyo yung live stream po natin mamaya. Masaya po yun. Masaya na may mainis. Ang tatlong channel ito. Host ano. Sa totoo lang ito po ako si Waray. Ang 5 channel ko po ito. Ang 5 channel. Joke lang. Happy birthday. Sino may birthday? Ay, Ma'am Norma Carbonell, happy birthday. Mamaya, kantahan ko kayo happy birthday dun sa live stream. May mga star pa yun. Parang mga stars. Birthday pala ni Ma'am Norma Carbonell. Kantahan ko kayo ng happy birthday. 3 PM talaga, paktay na. Thank you, host. Sabi ko, ate or manang na lang. Ate na lang. Sige po, ate. Makalimutin kasi ako. Makalimutin ako. Kaya ano. Nainom din ako ng Memory Plus. Minsan kasi nahihiya ako di gumalang po. Nahihiya ako di gumalang ng nakasabing log. Sanay kasi ako laging may mami.
11:36 na sa amin, host. Ay, ganun po. Saan bansa po kayo, ano, Ate Norma? Thank you, Venus. Sister, Ate or Manang. Walang pwede na yun. Huwag na, ma'am. Okay, sige po. Saan, ano po kayo, bansa? Dito lang ho sa bukid ng USA. Ay, ganun po. Na, mabuti pa kayo. Nasa bukid. Okay lang po yan, basta dollar ang sahod. Sino ito? Nakasubscribe na ako sa channel mo na ito, Jomar. Salamat po, Ma'am Eva. Dito tayo mamaya magla-live stream po. Para po ma-update kayo. Baka di maka-attend yung ibang mamaya. Joke lang. Joke lang.
Ay, salamat po Ate Imelda Estrada. Malinaw po ba boses? Thumbs up, guys. Salamat po. Post mo na ngayon host sa Kalanghat. Post mo na ngayon host sa Kalanghat. Comment mo content ko. Oo nga, in-screenshot nila. So, delikado kayo dyan pag nag-comment kayo. Ganun ba yun? O sige, mamaya i-ano natin yan. Baka mayroon na rin batas na comment, ano, tawag nun, cyber comment. Maya isa-isahin natin yung mga ano nila. Happy birthday, Ma'am Norma Carbonell. May grant you all the desire your God. And thank you. Okay lang siguro kung wala ka naman pinangalanan ko.
Ewan ko sa kanila. Mga nagmamagaling mga yun. Mm. Dami ko nakita mga comments sa mga sikat na mga tao sa nag-amin. Nakulong. Tama yun. Mga balat sibuyas na ang mga yun. Mamaya yun ang topic natin. I-analyze na natin mga ano kaila. Pinagsasabi. Salamat sa mga nagtambay para sa watch hour. Salamat po. Puro naman panakot. Puno yung kulungan sa kanila eh. Mismo yung pinuno number 1 sa bullying, lalo na yung mga kampo ng numero 1 sa Balahura. Tama po kayo, Ate Imelda. Yan ang meron, Lord. Thank you po. Sumusobra na mga yan. Bigyan natin yan sila ng action. Ano natin yan. Gusto niyo po tahiin natin ang mga bunga nga nun. Pag nainis ako, tahiin ko mga bunga nga nun. Sasalang ko bunga nga niyan dito sa makina. Madadaldal po ba? Puro panakot sila pag tatahiin ko mga bunga nga nun. May ganon vlog. Salamat po. Click nyo po yung dito, subscribe button, then notification bell, all, para update kayo dito kasi dito tayo mamaya magla-live sa aking Ako si Waray. Pwede ho. Tahiin ko mga bunga nga. Pati puwet, tahiin natin.
Para wala nang mga maingay. Para wala lang. Pati utot nila di na makalabas. Hanggang dito sa makina. Ito lang kapin natin. Ganyan ko kung gawa tayo ng ganito pag may ibo. May sakit, bawal daw sa ibang kanin. Pwede ko alam. Basta nagbili. Kahiin ko yung mga bunga nga pag nag-miss tayo. Malapit na uwi ko ng Pinas. Kahiin natin mga bunga nga nun. Gamitan natin yan ng matibay na tahi para di buka. Dito nga kahit politiko no minumura, walang nakulong. Ang pagmumura, freedom of speech din yan. Dito lang naman sa atin ang mga sa Pilipinas lang naman mga mga balat sibuyas, tapos kala nyo matitino. Okay lang sana kung balat sibuyas nila kung ang mga balat mga kinis tapos mga perfecto sila. Kaso naku, mahirap magbalat sibuyas tapos hindi naman perfecto. Sa USA nga, di ba? Obama nga, minumura eh. Mga rallyista. Obama. Si Trump. Di ba si Trump, ang sampa pa ng kaso yan sa mga mananalo. Dapat ikulong yan mga scammer. Dapat talaga. Alam niyo po sa atin ganito yan. Ang mga scammer, lalong dumadami sa Pilipinas. Kasi makupad ang batas. Kaya nyo magsampa sila ng kaso, makupad ng batas sa Pilipinas. Ako nga, yung kaso ko nga hanggang ngayon, di wala pa eh. Wala pa ako natatanggap na update. Kaya mo sila manakot sila ng kaso-kaso. Makupad naman batas sa Pilipinas. At saka, kausap ko yung kaibigan ko doon sa cybercrime sa Dait. Pinagbawalan sila mag-video-video doon sa loob. Kaibigan man ako doon sa Dait. Sabi, yung mga vlogger, pinagbawalan namin mag-video-video sa loob. Puro video-video, pinagmamalaki yung cybercrime. Buti nga sa inyo, pinagbawalan kayo videohan. Pinagbawal kayo pag-videohin doon. May nakasay na baga doon sa sa cybercrime sa labas ng video. Hindi makapangyarihan pa rin ako. Makapangyarihan ako sumunod baga yung ko. Sabi ko, huwag yung pagpayagan niya mag-video-video dyan sa loob. Video na sila. Hindi sila maka-video. Nagbawalan sila eh. Parang sila poverty poll. Hayaan mo, Jomar, tuloy lang sa pinagalaban mo. Behind sila naman itong ng balakura sa'yo. So, tama po, Manshela, shout out. Bawal na daw sila mag-video-video sa Daet. Sabi ng kaibigan ko. Kaya tignan mo si BSM. Di ba walang nilalabas na video. Nandito na kami sa cybercrime. Kasi din sa unang pangyayari, na pinagmamalaki lagi ni BSM na nandun siya nagsasampa ng kaso, naka-video, nagmamalaki, nagbawalan sila.
Yung buti nga sa inyo, pinagbawalan kayo ng video dyan. Kala nyo kasi hawak nyo lahat. Kala siguro nila patinis mo dait, hawak. Buti nga pinagbawalan kayo. Kaya wala silang mailabas na video na nagpunta sila ng NBI. Pumunta ng munisipyo. Bawal eh. Pinagbawalan ko na videoan. Kaya hanggang salita na lang sila ngayon. Pero sila. Mag-sacrifice din naman sila. Di ba nga million na scam, daming tao na luto. Daming, no. Lalaban tayo pag dito ng Pinas. Nag-ipon lang ako dito ng maraming tuhit. Salpak ko sa bunganga nila. Bak matahi yung kamay ko rito. Porque mapera yung lahat pwede na kontrolin. Oo. Sabi ng kaibigan ko doon sa cybercrime, sa DAIT, hindi naman kaibigan pala, sorry. Hindi ko pala kaibigan yun. Kakilala lang. Sabi ng kakilala ko, bro, pinagbawalan na sila pag video-video dito. Nagmamayabang daw nila ang video-video sa NBI. Hindi na nag-video-video. Kasi natalo ko kaya nung dito worry. Magkatuloy yun. Ano? Pinagtrabaho na yan. Mga kumain ng ito. Lalo daw. Bakit ako kumain ng ito? Ayan, alam niyo po ganito kasi ang masaklap sa atin dyan. No? Yung mga bagay na bawal sa kanila, kunwari sa Pilipinas, yung mga bagay na bawal, katulad ng mga video sa bata, video sa matanda, video sa masilang bahagi, video sa mga privacy relation, diba? Yung mga ganong bawal dapat i-public, yung mga pinaggagawa nila. Pero yung magsalita against sa kanila, masama nila, mga balat sibuyas. Yan yun. Pero realidad. Yung mga bagay na lumabag ka sa batas, ang mga kumontra sa kanila sasabihin lumabag sa batas. Pero yung mga pinaggagawa nila, hindi nila sinasabi na lumabag sila sa batas. Ang dami nilang grounds pa ang tawag doon. Dami nilang grounds na lumabag sila sa batas. Pangaralan ko sila eh. Uwi ko ng Pinas, basaan ko sila ng 131 na batas. Joke lang. Ay, ma'am, hindi lang po. So, salamat. Yung pakos. Salamat po. Nandito po pala. So, yun lang ang basihan natin. Ha? Laging nakatatak sa isip ko. Yan mga sila, katulad ng mga charity vlogger na yan. Harap-harapan lang ang nanluloko ng sponsor, nagmamalinis pa rin. Nagdadalaiti na nga yung sponsor, nagsasalita na nga, nagmamalinis pa rin. Di po ba? Huling-huli na nga sa mga bunganga nila, nagmamalinis pa rin. Pero pag sila ang nireaksyonan, binalikan, mga balat sibuyas, sasabihin hindi totoo yan. Wala sa kanila hindi totoo. Pag inakusahan ng sponsor na ng loko, hindi totoo. Pag nireaksyonan ng kung ano bang tama, sasabihin hindi totoo. Tama ginawa nila.
mga utak kasi mga tagilid. Pag tutusukin po ng ano, nip ng karay ng mga ano nun, puwit. Mamaya maganda yung topic natin mamaya. Dito tayo mag-live mamaya para ano. Abangan nyo na lang yung mamaya ang mga ano natin, mga live stream, no? Bagong ano pala, bagong kabanata. Nag-aaway kayo. Nakatrabaho ko. Hindi, titigan mo lang. Anyway, isang oras na tayo naka-live, no? Mamaya naman po natin ituloy yung ating mga usapan sa aking live stream mamaya. So, abang-abang po tayo, no? Dito tayo magla-live or doon sa live stream ko sa Jomart Vlog. So, maraming salamat po. Naka-isang oras na ako ating Nandalisada, Ma'am Venus. Salamat. Ate Norma Carbonell, Tita Lids Vlog. Salamat, Ma'am Sheila, Ate Ma'am Iba, Mayang Mary Lourdes. At sa lahat pa po na nandito, Regis Bibi Design. Salamat. 12,000 in the house. Maraming salamat. Bye-bye. Tuloy po tayo mamaya. Sa mga may time po mamaya, live stream po tayo. Update lang to kasi malapit na to mamonetize itong aking YouTube channel. Bye-bye. God bless. Bye-bye. Ma'am Alamin Makamay. Salamat. Sa mga silent viewers dyan. Sorry po.